Tingnan natin. Ito ngayon, i-on ko ngayon ha. Ito. On. Yan, on ko. Start ko ha. Start. Tingnan natin kung lalabas pa ang check engine niya. Ayun, putragis siya. Tapos kung gagalit. Nadali. Sus, Mariosep oh. Putang ina, nadali yung sasakyan. Ngayon, galit na ngayon yung makina, pati yung driver galit na din. Dalawa na yung galit. Dati, yung galit, yung kung lang mekaniko ng galit. Yung sasakyan, hindi pa galit. Yan, okay na ngayon. Ayos na, oh, tara. Thank you sa kay kay Jerome Automatic Work. Idol. Oh, idol, mekaniko rin to, idol. Yo, what's up? Automatic Works. May customer tayo, Kia Forte 2012. So, ang problema niyo mga sir, uy, ba, nakailaw yung traction, tapos nakailaw yung check engine, tapos pag inapakan mo sa ilalim, ayun o, accelerator, maandar yan, naka-idle, walang RPM, ayaw. Okay, so reconnect. Health report. Ay, dapat din natin nag-health report. So, tingnan natin. Tahimik, pero naka-check engine, ayaw nga gumana. Dito, yan. Yan yung nangyari sa kanya. Galawin natin. Okay, accelerate mo daw. Tapakan mo accelerator. Sige. Okay. Wala. Okay. Yan. So, wala pa rin. Wala. Yan. Okay. Apak. Sige. Yan. Sige. Tika lang. Sige. Up. Tika lang. Okay na. So, basahan natin to habang umaandar kasi wala siyang accelerator. Yun. Basahin mo natin yung light. Red. Wala. Saka nakailang yung traction. Ito lang yan. Traction dito lang yan. Okay. Oy, not supported. Okay. Back. Ford pala to. Kaya pala not supported. Yes. Kia tayo. Kia. Okay. Yan, bumaba na yung idling. Wala pa rin, di pa rin gumana. Yan o. Kahit apakan natin, apakan. 40. Back. 40 ulit. DB. Back. Kia 40. Yan. 12. 2.0. System selection. Dito tayo. Yan, issue lib. Solid. Yan. Okay. Basahin natin yung data stream niya mga sir. Kung may signal siya sa sa accelerator. Data stream. Ito yung part 1, select all. Ano ka, select all na kagad? Okay. Okay, wait lang natin. Alright, yun na. So, AC switch, accelerator pedal. Yan, up, yan. Yan yung pinakauna. Tapos, ang kasunod, accelerator pedal. Ay, wala to, oh. Tsaka, position sensor, wala, oh. Nag-0.
gumagalaw ito. Millivolts nga lang, pero ito wala. Dapat meron to. So, next tayo. Yan. EPS. Umikat ka, di ba? Umikat eh. Hindi ko alam yan. Nagbibig ka eh. Iniwan lang siya, pinasok na lang siya dito eh. Nag-aaway ba yan? Kasi binidyo niya yung babae. Yan mga sir, so naka-andar, ganun pa rin yan. So dito, sa accelerator, wala talaga siyang ano. Yun yung pinakauna, yung accelerator. So basahan natin actual. Ayun, accelerator pedal. Tapos nag millivolts lang siya. Dapat meron tong, kahit mabasa natin yung 5 volts. Tapos yung actual doon 5 or 3. Tapos actual natin doon dapat may 14 volts o 13 volts. Tingnan natin ito ngayon. Yan 13. Yan, throttle position set. Throttle position 1 2. Yung 1, sensor 1. Yan, apak tayo, wala. Throttle pull open, naka-off. Throttle open PWM, naka 4.70. Hindi na gumalaw, oh. Kahit inaapakan ko na sagad, oh. Hindi siya gumagalaw. Target idling, 620. Sakto naman. Tapos dito, 15. Throttle position, voltage. Nako, millivolts. Napakababa. Voltage, napakababa. Okay? Okay? Okay, buksan muna natin doon. Mga sir, automatic work. So, naka-under yan. Ayan o. Maririnig yun, naka-under yan. Yun, umiikot yan. So, basahin natin. Ila-live data ko lang. Live data ko isa-isa. 2.4. Yan. Ground. Ground. 0.9, ito, tingnan natin. Yung dalawa dito sa motor. Yan. Ano? Ground. Good ground. Dito isa. 0.5 volts. Baba ah. .8 volts. Ang baba dito. Dapat 5 volts to. 12. Ito isa sa gitna 5 volts sa gitna, 4.7 volts lang yan. 4.7 volts. Yung ito sa taas sa taas 0.8. Walang ganyan dapat na voltahe, walang 0.8. Buuhan lang yan ang voltahe. Dito sa baba 5 volts. Sakto to, may 5 volts. Hanapin natin yung kanyang 14 volts. 1.4. Walang ganyan. Ang bababa ng voltahe. Ito isa. 1.3. PWM to. Apakan mo nga. 13 volts. Yan, PWM. Apak. Wala. Inapakan mo? So, wala. Sa kabila. High and low pala to. Apak. Bitaw. Apak. Wala nagbago. Flat, naka-flat. Dito sa kabila. Ganun din. 5 volts, 5.3. Apak. Bitaw. Dito sa taas. Apak. Bitaw. Walang nagbago. Apak. Ito ground common to. Bitaw. Wala. Okay. Wala nagbago. Alright. So, ang gagawin natin ngayon, dahil walang nagbago mga sir, off natin yung sasakyan. Wala nga siya nagbago. Off natin. Yan, naka check engine pa siya. Off natin ulit. Alright.
Yan. Ito mga sir, naka-off tayo. Tapos start natin ulit. Dito pa yung scanner natin. Start natin ulit. On. On. Yan. Check engine is on. Nawala yung traction. Start natin ulit. Okay, nag-start. Nawala yung traction. Tapos nag-check engine pa. Apakan natin yung revolution, yung RPM. May RPM na siya yun. Ayun o. So, may RPM na siya, malakas. Malakas ngayon. Tingnan natin dito kanina sa scanning. Kung punta tayo dun sa throttle. Tingnan natin yung throttle. Kung ano reading. Yan. Yung reading kanina, same pa rin yan. Same pa rin yung dalawa. Ito, walang naka 0% lang siya. Apakan natin, magkakaroon yan. Ano, patay pa rin? Ayun, yun, nagkakaroon siya. Yun, yung sinasabi ko. Sasagad. Yun. Yan, nagkakaroon. Ngayon, dun tayo sa isa. Dapat meron yung 5 volts. Saan ba yun? Kabila. Next. Dito yung mga sir. Throttle position, number 6. Yan. Throttle position, number 8. Dito. Throttle position. Walang 11. Throttle. PWM equator. Is ULB only. Naka 0 lang. EMS battery. Yan, throttle position sensor. Magkaiba na basa niya rito sa kaninang reading. Apakan natin to. Ayun, may reading na sila, sabay-sabay na. Pati yung PWM. Throttle full open. Okay, gumagana na siya. Kanina, yung unang reading natin, di gumana. Tapos, actual natin ulit. Alright, so actual ko lang mga sir. So, may check engine pa siya. Kailangan natin actual. Yan. Actually natin kung ano reading ng mga yon. Kasama dito. 5. Nag 2 volts siya. Nagbago. Yun, nag 2 volts. Ito, 0 lang din to kanina. 0.8. Tumaas. Ito ground. Ground din to. Dito tayo mga sir. Dapat makabasa tayo dito ng 12 volts. Kanina walang 12 volts dito. Dito lang sa pinakababa. Ito. 13 volts to. Wala. Hindi siya ng 13 volts. Ito isa. Yan. Ito ground to kanina. Ground. Good. Ground lang siya. Yan. Ito 0.8. Apakan mo nga. Kahit mahina lang. Ayun. Tumataas siya. Ito signal isa. Tapos sa baba. Ito 4.75 4.7 volt. Apak. Mahina lang. Up. Sa baba. Sa baba. Ito 5 volts to kanina. Same, wala nagbago. 1.3 lang to. Itong kabila nawala ang 14 volts. Ayan. Good pa rin pala. Para mag-overheat na. Hindi pa. Ayaw. Okay. So, nagkaroon na siya ng revolution. Nagkaroon na siya ng rev. Ito, ang nagbago. Ito. Itong wire na to. Ito isang wire na to. Yung nagkaroon ng yan o.
Ito, kulay pink. Yan. Pagka binunot to, namatay na tayo ito. Mataas. Ito naktak. Okay, kailangan na i-relearn. Relearn nga natin. Taas baba. Yan. Taas baba. Nawala na. Ayan. Tapos taas baba. Kailangan natin i-relearn. Yun. Naka-on ulit. In-off na natin. Relearn nga natin. Na-relearn nyo ba to? Hindi pa. Hindi mo sa mga nila. Na-relearn. Relearn nga natin. Binunot ko eh. Okay. Bakit kaya siya ganun, no? Service function. Electronic relearn. Okay. Kia American US on. Reading vehicle information. So nagkakaroon na siya ng revolution. Tapos, yung ano, yung throttle body bago yun? O sa kanya yun? Bago na yun? Natin YTD 12.2 SUV. Okay. Throttle relearn. Okay, special function. Okay, completed. Okay. Start tayo. Start. Tingnan natin kung andar pa. Umandar pa. Okay. Ayan, umandar pa naman. Revolution natin. Yun. Tapak sa baba. Yun. Taas. Okay. Yun, so nabuksan na natin mga sir yung ECU nito. Sa Continental, Kia Forte. Ayun, Kia Forte. Ito yun. Ayan, tingnan natin kung anong ayaw mag-accelerate. Kailangan painitin pa. Dalawang click bago mag-accelerate. Yan. Bukas na siya. Tingnan natin kung ano magagawa natin dito mga sir. Alright. Okay. Sa likod. Ay, huwag kang kumapit. Yan. Tingnan natin yan lahat. Kia Forte. Kung ma-accelerate ba siya. Yan, Kia Forte. Yan mga sir, so testing natin ulit. Malamig na siguro to. Ayan, malamig na. Start natin. Ikabit na natin mga sir. Subukan natin kung gagana. Naka-park. Kanina ayaw to eh, ayaw umangat. Pag unang andar, pag malamig yung makina. Subukan natin ngayon. On muna. Isa pa. Lumabas lahat ng indicator. Okay. So hindi pa namin to dinilit. May check engine pa to. Hindi pa to dinilit, di ba? Wala pang dinilit. Start natin. Start. Nawala agad yung check engine. Yan yung RPM. Revolution natin. Turo ka na naman kalukuhan eh. Yun. Ayos na, kahit malamig, gumagana na. Palamigin muna namin. Palamigin mo na mga...
Kalating oras. Kalahating oras. Sabi ng chief mechanic namin. Okay. Talaga? Yun, automatic work. So, test drive namin yung ginawa kong Kia Forte. So, may RPM na. Tapos, nawala na kagad yung check engine gate. Wala pang scan. Testingin muna namin. Right. Patakbo. Tayo mo, hindi mo alam. Magkano? 20. Ano, latiro doon yan. Yun, mga taga-ihaw-ihaw yan, oh. Ang tagalati. Kaway, makikita kayo sa vlog ko. Ang tatuturo mo yan doon. Kaysa. Oo, kilala ko yun eh. Yeah. Oh, kilala mo pala eh. Dito kayo sa... Kuya, salamat ah. Sige. Yeah, so test drive. Okay. Nasa tayo? Taas tayo, taas. Nagkara ba tayo? Ikaw. So, naitakbo na rin. Maganda sasakyan to eh. Ito oh. Okay. Alright, so takbo. Testing muna. Kung nagagalit na ba siya. Kasi naman pagka ito ay malamig, walang galit. Pagka mainit, ayun, mabubuelo na. Pag mainit, nandun yung galit. Tapos pag pinatay, tapos pina-start, nawawala ulit. Ang testingin namin. Hindi ko pala ng galit. So, meron siyang fault code na ang fault code niya is puro throttle body. Galit na yung Throttle body. may-ari. Pati yung driver gumagalit. Ayan Galit na. Yung Meron siya. sasakyan hindi pa galit. Oh, test drive. Oh, inalupit mo talaga umapak ah. Galit ka kaagad ah. Gusto ko na galit para makita itong ganito. Yo, right. Yun, umataw na. Utang lukta. Lupit talaga mataw to oh. What, 2.0 eh. Kia Forte 2.0. Yun, maangat na yung RPM namin. Tsaka walang check engine. Alright. Tumuling nga din siya. Okay, throttle body ang fault code. Tsaka dalawang throttle body yun oh. Ha? Dalawang throttle body. Fault code, okay. Takbo muna. Alright. Ayan. Ayos lang yun. Sa loob ang madumi eh. Okay, nasa nasa ano ko ngayon, Banay. Papunta kami ng Amadeo, Cavite. Yan, no? Pa Amadeo na to. Papuntang Tagaytay. Oh, lakas. Sarap pala nito, no? Napakalakas na, maganda man ang putong, oh. Oh, ganda pala, no? Oo. Nawaan ko ganito Kia sa Forte. sasakyan. Dito na ako, kung napansin ko, napakatulin talaga siya. Okay, so Napakaganda. solved. Solved na mga sir, automatic works. Yun, pinatay namin, testingin namin ulit. Yan. Okay, sige, oo. Pinakamura na yun, sir. Pinakamura na yun. Okay, sige. Okay, sige. Pagka medyo mababa pa ang ano niyan, pwede pang babaan ko yun. Pagka makita kong hindi naman ganong malalim, pwede pang babaan ko pa yun. Basta ikaw pumunta. Buy and sell? Ah, personal. Oh, sige, punta ka. Oh. Oh, sige, okay lang yan. Oh. Okay, sige. Okay, sige. Opo, sir. Sige, text lang tayo. Oo. Opo. Okay. Opo, sige po, sir. Okay, sige. Thank you. Start. Sige. Tingnan Ito natin. ngayon, on ko ngayon ha. Ito. Yan, on ko. Start ko ha. Start. Tingnan natin kung lalabas pa ang check engine niya. Ayun, po target siya. Tapos kung gagalit. Nadali. Sus, Mario Josep oh. Putang ina, nadali yung sasakyan. Ngayon, galit na ngayon yung makina, pati yung driver galit na din. Dalawa na yung galit. Dati, yung galit, yung kanlang mekaniko ng galit. Yung sasakyan, hindi pa galit. Yan, okay na ngayon. Ayos na, oh, tara. Thank you sa kay kay Jerome Automatic Work. Idol. Idol, mekaniko rin to, idol. Tara. Alright, so takbo na kami. Ayun. Kia Forte 2012 automatic transmission. Nawala na yung Misfire, tapos may galit na. Okay.
Hataw. Wala stick na yan. Hinataw na.